tiger on the prowl. I'ma make it go wild. I'm original, and I told you so. I'm a kid in the candy store. Put the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Magandang araw po sa inyo mga kabansa. Kayo po ay nasa ang Maestro dito sa YouTube channel. At ang ating pong episode ay episode 237 at ang pamagat po, New Politics, Real Change. Mailap na tunay na pagbabago. Alam po ninyo mga kabansa, para tayo ay pumunta sa ating hinaharap, kailangan bumalik tayo sa ating kasaysayan. At sa aking libro na The Poverty of Power na ito, sa page 151 hanggang 164, mga kabansa. Nandito isang chapter kung saan diniscuss ko ang New Politics and Real Change. Mga kabansa, dito sa aklat na ito, pakita natin uli ang slide. At kung kayo ay gusto ninyong mabasa yan in detail, kayo ay mag-text lamang sa 0917-336-4366 para po sa kung paano kayo makaka-order ng librong ito. But, be that as it may, ika nga, pupunta na tayo. Sa pahayag ng isa sa aking mga matalik na kaibigan, si Nicanor Perlas, at siya po ay tumakbong pagkapangulo noong 2010, hindi para manalo, actually, dahil sino ba naman siya kumpara sa mga malalaking pangalan na nauna pa sa kanya. No? Pero para ihayag ang kanyang konsepto, mga kabansa. Ito si Nick Perla sa slide. No? Yan ang kanyang, ayan, medyo mistisuhin. At sa kanya pong sinasabi na hindi ideal o hindi ugma sa pangangailangan ng ating bansa ang kandidatura ni Noynoy Aquino kung hindi tayo ay dapat naghahanap na ng new politics. So 2010 pa ho yan, 13 years ago mga kabansa, no? Going 14 years ago, ay binalangkas na natin yan sa ating libro. At ang unang ginawa niyang rason ay because Noynoy Aquino reinforces short-lived and non-strategic unification. Alam nyo, sa politika, ang pinaka-abusadong salita na ginagamit ng mga politiko ay unity. Pero, ano ang significance? Ano ang insights natin tungkol sa salitang yan? No? Tinapol natin si Marcos noong 1986. Ha? And after a few years, wala na yung luster and euphoria of People Power 1. In 2001, we again united against and ousted the corrupt administration of Joseph Estrada. But in a few months, nag-dissipate na naman. Ha? And we inaugurated the worst political regime in the past 50 years. Why? We united against something laban kasi.
laban. Lumaban ka. Oh, imbis na, para sa isang bagay, ay lumaban ka. We unite against an enemy instead of we unite for a cause. Ayan. Oo, binalik ni Cory ang demokrasya. Pero demokrasya na walang common vision, kung ano ang ating gagawin matapos kay Marcos at matapos kay Estrada. Ang point of view nito lamang ay alisin sila. Nung nagabali sila, ano nangyari? So, unity against something cannot last after the common objective of rejecting something is achieved. The very specter of an Estrada presidency in 2010 is a powerful reminder of what uniting against something can ultimately lead to. More of the same. Same old, same old. At ang pagbabalik ng mga luma at tradisyonal na politiko. So yan, mga kabansa. Ang pangalawang rason na binigay niya is Noynoy Aquino suppresses the emergence of a popular agenda and selection process. At dito makikita natin ang unang punto ng new politics. A powerful antidote against this one-sided form of unification is to engage the country in a participatory process of setting up people's vision and strategic agenda. Ayan. No? It is the people's attempt to correct the historical shortcomings of People Power 1 and People Power 2. It is our responsibility to look for that. Bago sino, ano. Before we decide on the who, we must first answer, what is our vision? What is our agenda? Ayan. So, this is a step in the right direction. But now the rush to have a bandwagon noon kay Noynoy in front weakens this process. At yung iba na nag-rally behind Noynoy even betrayed their own principles and aspirations. Sounds familiar lately? Pangatlo, Noynoy strengthens personality-based politics. The old traditional politics is a politics of personality. And the politics of personality is part of a greater traditional politics of winnability. So, ayan. That is why traditional politics is filled with candidates who have lots of money and who spend a lot for advertising. Radio, TV, newspapers. Ayan. At marami pa silang kasama from the showbiz and media personalities. Ang contrast po dito ay yung tinatawag natin bagong politika na pumipili ng mga qualified and proven leadership willing to advance the vision and strategic agenda na co-created, na ginawa, no? Kasama ng sambayanan. Merong pananaliksik kung ano talaga ang pangangailangan ng ating mga kapwa Pilipino. Hindi winnability. Who will best serve the best interests of the people? So, are we asking the personality cult of traditional politics to rear its ugly head again in the forthcoming elections? Aba, ay mga lamang po sa survey. Dalawang tulpo. Pagka mandagdag pa ng dalawang tulpo, di tatlong tulpo na. Dalawang Estrada, dalawang Cayetano, dalawang Bilyar, 4 na artista, isang buksigero. Anong klase Senado ho yan? Kaya yung Sinoynoy daw sends a big signals regarding political dynasties and oligarchies.
So, na pinagbabawal na ating konstitusyon, no? Dahil walang necessary track record, walang leadership qualities, walang vision. At yung sinabi natin kanina na strategic agenda to renew this nation. So what are we celebrating here? Noy-noy daw breaks links between inner and societal change. Alam nyo, bagong politika requires an inner change as the foundation for political and societal change. Inner change, political and societal change. Ay paano kung walang pagbabago dito? So yung imbis na gumalon yung societal and political change, babangga ho yan sa pader. At yung mga kaugalian na bulok, tradisyonal, ang mamamayani. And so it becomes a revolving door. Only with inner change will it be possible to co-create with others new ways of viewing and doing politics, governance, policies, platforms, processes, volunteerism, and other important matters. So yeah, traditional politics does not expect inner change. It wants the old mindsets para they can prolong their stay in power. So yun. Change of hearts, will, and minds are the foundations of authentic democracy and new politics. Pagtayo ng mga institusyon, ang nangyayari, yung mga korap ang napupunta doon. Kaya kung anong mga napupunta doon, kung korap, ang mamayani ay corrupt institution. If the citizens remain the same, they will continue to vote and empower corrupt traditional politicians and victimize themselves. Citizens need access to information of all kinds, especially detailed background information, again, on the track record, capabilities, integrity, and agenda of candidates for political office. So, the old politics views the national education of its citizenry as unnecessary. Wala nang pagsusuri. Wala nang pagkilatis. Bandwago na lang. Winnability na lamang. At ang sabi ni Nick Perlas, an Aquino presidency favors winnability over character, track record, and vision. The answer is as simple as it is profoundly pervasive. No? The driving force is the imperative to win at all costs. My goodness, yan po ang political virus that infects political parties, personalities, media, church leaders, businessmen, and many others, including, yes, bloggers. Even advocates of new politics are victimized by it. O tingnan nyo ngayon, kung yung disgusto kay Marcos ay mananatili pa, mga kabansa, dahil may eleksyon na. Kaya wala natin pag-uusapan pa. O mga personalidad na ang pag-uusapan, mga kabansa. At ito, sabi niya, Noy misinterprets his own parents' heritage. Yan. Ang kanyang punto dito, mga kabansa, is that we are dealing with spiritual legacy. We are dealing with a longing for a form of governance that is honest and clean. We are dealing with a search for new politics where politicians are statesmen and women who, when their time for service is finished, are ready to go and let go of political power. So yeah, a spiritual legacy is not the same as a hereditary legacy
as in dynasties. History is full of examples of how successor generations squandered the gains of previous generations. Ilan sa mga dynasties na nandyan ngayon ang talagang nagsisilbi sa taon? Kung sila nagsisilbi, boto nyo. Mga dynasties na yan. Pero, por Diyos y por Santo, kung hindi sila nagsisilbi sa taong bayan, bakit pa ninyo ibabalik sa pwesto? Yung outpouring in Cory's funeral, natatandaan nyo, nang inililibing si Cory, meant the expression of longing for honesty, decency, and democracy. It does not mean this automatically transfers to a son or daughter by means of heredity. These capacities are gained instead by hard work and lifelong experience of transforming challenges into initiatives that benefit the country as a whole. At pagdating ng 2016, mga kabansa, dito natin nakita na pwede palang ma-break yung pattern that was pervasive for 30 years. From Aquino the mother to Aquino the son. 30 years. Na yung mga values ng EDSA, the same spirit that propelled People Power 2, mga kabansa, which was against corruption, could also crystallize. And in 2016, we elected an irreverent reformer. His term cut to a normative half, kalahati lamang actually ang term ni Presidente Duterte dahil sa 2017 Battle of Marawi at yung COVID-19 pandemic from 2020 to 2021. Pero he was still able to launch a massive infrastructure plan, initiate an egalitarian economic reform, streamline government processes. Ano ibig sabihin na egalitarian economic reforms? Na ang nakikinabang sa ekonomiya, sa kabuuan ng ekonomiya, ay hindi lamang yung mga nasa taas, kung hindi yung mga nasa baba. Duterte inverted, manner of speaking, the pervasive reverse pyramid of pro-people welfare. His domestic policy prioritized on combating illegal drugs by initiating controversial war on drugs, fighting crime and corruption, and intensified efforts against terrorism and communist insurgency. Hindi niya binigay lahat sa mga kongresista ang mga project budget, kung hindi tinaas niya ang budget for infrastructure halos maging 6% of the total national budget. Instead of kowtowing to the Americans, hindi siya nagpatuta. He declared an independence foreign policy, strengthening relations with China and Russia, and pursuing ASEAN neutrality. And he was able to get tremendous help from the Chinese people na merong disposable money and new money para itulong sa atin. Hindi katulad ng mga tao before him na umasa lamang sa Amerika, wala namang budget, mga kabansa. Wala namang budget para sa economics, kundi ang Amerika, puro gera-gera lamang. All told, he stood for the people and built a policy based on national interest above and over the heads of the ruling elite. He was not 100% successful. Sabi ko nga, truncated yung kanyang term to one-half because of certain man-made and natural emergencies and disasters.
So ito ngayon mga kabasa, at least nakita natin na pwede palang mangyari. No? Nakita natin na posible pala. Nakita natin na madali naman palang gawin. Eh bakit ayaw gawin ng iba na naging lideres ng bansang ito? Kaya si Duterte naghahanap ng mga tao ngayon na makakasanib sa kanya para sa new politics and meaningful change na sinimulan niya. Tunay na pagbabago. At dito ay meron siyang napusuan at kinausap na isang political personality. Pakinggan natin ang pag-uusap na nilang dalawa sa video ito. Dante Marcoleta. Narinig na kita noon, pero hindi tayo kilala. Nung nainteresado ako sa iyo, yung nagtatanong-tanong na ako kung sino ka, your lawyering and everything, at yung performance mo sa Congress. Nobody carried the name of the Republic of the Philippines parang doon sa Kongreso, ikaw yun. And I was very much impressed. So nagtatanong ako, you are a principled man, extremely honest, with integrity. At nung alam ko, nung nalaman ko, kung makipag-away ka ng tao o isang korporasyon or ahensya, be it in government or outside, nakita ko yung passion mo to ferret out the truth. So kaya ako yung mismong personal nagsabi sa iyo kung sana maging senador ka, tumakbo ka. So yan ang gusto ko, manalo ka, use the passion that you have in your heart to work for the Filipino people, lalo na ako paalis na. At ako'y believe na believe sa iyo, sa totoo lang, because I like honest persons, men of integrity. Ngayon ho, kung sakali man, God willing, kung ipagpala lang ng Diyos sa atin, kung masenador ka, ano pa ang madagdag mo sa pagka-lawyer mo at kung maging senador ka, what would be the meaningful legislation that you have in mind na magawin mo kung nandiyan ka na sa Senado? So yan mga kabansa, as we go on, take down notes from the Dante Marcoleta. Ito po ang simula ng kanyang paghahayag. Unang-una po, Ginoong Pangulo, ay nakita ko po yung nailatag ninyong magagandang programa. Ang nais ko po ay may pagpatuloy ang mga iyon. Unang-una na po yung ating infrastructure program na inyong naisulong. Nakita ko naman po talaga na sa panahon nyo lamang umabot yung 5.1% na ratio ng infrastructure spending sa ating GDP. GDP. Hindi po nangyari yun sa mahabang panahon. Matagal na po ako sa Kongreso, Mr. President, ngunit naglalaro lamang po sa 2% ng ating GDP ang nailalatag na infrastructure program. Napaka-importante po nun sapagkat kapag nailatag yung infrastructure backbone po ng ating bansa, alam naman po natin ma-attract ang investments. Hindi lamang dito sa bansa natin, lalong-lalo na po sa ibang mga bansa na pupunta sa ating bayan para dito magbukas ng maraming negosyo. At yun ang magiging simula kung paano natin mapapalago ang ating ekonomiya. Sa Makatwid, napakarami po rin yung nagawa at ang isa pa po yung pundasyon ng ating pangkapayapaan, ating peace and order. Importante po rin yan sapagkat hinahanap din po, Mr. President, ng mga mamumuhunan yung stability ng isang bansa.
Kapag magulo po yung bansa, hindi po ako maniniwala na talagang uunlad ito sa inaasahan nating pagunlad. At nakita ko rin po yung pagmamalasakit nyo, i-reforma ang ating lipunan. Yung pagsasakit po ninyo na talagang labanan natin ang droga at ilagay sa matatag na pundasyon ang ating bansa. Pagmamalasakit ninyo kung paano naitawid ang bansa natin sa pandemya. Siguro nga po, kung hindi tayo nabot ng pandemya, Mr. President, sa nakita kong paglakas ng ekonomiya natin, halos hindi tayo bumababa ng 7% per quarter. Talagang tinamaan lang po tayo ng pandemya, Mr. President. Kung hindi nga lang siguro dumating ito, nakita ko na siguro ang pinakamagandang antas ng ating ekonomiya. Gusto ko pong ipagpatuloy yun, Mr. President, at meron pa po akong nakita na kasi matagal na panahon po yung kuryente, yung pong presyo ng kuryente ay talagang mataas po. Hindi po natutupad yung layunin ng batas. Pagka 21 years ago, nakalagay po talaga affordable ang rates ng ating elektrisidad. Nalalaman ko po ang paraan kung paano sapagkat nandun din po sa probisyon ng batas. Problema lang, ang maraming kasamahan po natin sa Kongreso ay hindi naman po talaga nagsisikap na talagang ayusin yung dapat na ayusin. Nandun po yung mga provisions ng tinatawag nating ARCOA. Ito po yung renewable, ito po yung mga yung aggregation po at saka yung retail energy. Nandun po yung kung paano mabe-break up po yung monopolistic market ng distributors ngayon into a contestable market. Yun po yung paraan para maibaba natin ang presyo ng kuryente. At yun nga pong problema ng ating sakahan, Mr. President. Napakaganda po ng mga batas natin, hindi po nagkakaroon ng pagkakataon na maipatupad na mabuti sapagkat alam naman po ninyo, napakatindi rin po ng corruption sa bansa. Na gusto ko rin po sanang makatulong doon sa paraan na inyong nais mangyari. Alam ko pong pinagsikapan ninyo. Now here is the second part of the wish list of Rodante Marcoleta. At dyan makikita ninyo mga kabansa na siya ay may pananaw, may vision siya at saka may strategic agenda na ugma, kaakibat ng pangangailangan ng sambayan ng Pilipino. Tapusin natin ang kanyang statement. Nakita ko po isang paraan, Mr. President, sapagkat sa matagal na panahon, kung mapapansin po rin yung Commission on Audit, ang modality po nila ay post-audit. Ibig sabihin po, mag-audit sila pagkatapos na ng programa, papasok sila pagkatapos na ng project, mag-audit sila pagkatapos ng fiscal year. Samantalang kung titingnan po natin yung State Audit Code of the Philippines, ang sinasabi po niya ron ay preventive. Maging ang saligang batas po natin, Mr. President, ay sinasabi, if the internal audit control of an agency is inadequate or weak, dapat po ay magsagawa ng special measures or pre-audit ang COA. Ang palagi pong minamatwid ng COA, Mr. President, kaya post-audit sila, sapagkat pag nag-pre-audit daw po sila ay medyo babagal daw po ang pagpatupad ng ating mga infrastructure projects o namang programa. Ang sabi ko naman, hayaan mo nang ma-delay ng konti. Ang importante po ay masinop natin yung pera ng bayan. Kung makikita po natin, Mr. President, halos every year at halos lahat po ng ehensya ng ating pamahalaan, sang-ayon na rin sa ulit ng COA, ang dami pong anomalya. Pero palagi na lamang pong report, Mr. President. Wala naman pong nangyayari na malikom nila yung inulat nilang anomalya. Sana po ang dapat na mangyari ay masinop, ma-prevent. Sapagkat yun po yung sinasabi doon sa Section 33 ng State Audit Code of the Philippines. It should be preventive. Hindi po dapat post-audit, dapat pre-audit. Yan po yung mga iba't ibang nais kong ayusin sana. Ang Department of Education, Mr. President, maaring sa ngayon ay alam na rin po ninyo sapagkat meron po tayong isang batas
na nagawa natin 25 years ago, sinasabi po doon ng DepEd, hindi na siyang dapat gumawa ng libro. Ang dapat na gumawa ng libro, mga private sector publishers, in order for us to develop a national book development industry para makapag-export tayo. Ito po yung batas, Republic Act 8047, kung hindi po ako nagkakamali. Pero hanggang ngayon, Mr. President, 25 years na po ang batas na yan. Pero hanggang ngayon, ayaw pa rin iwanan ng DepEd yung paggawa ng libro. Sa makatwid, sila po is in continuing contravention of the law itself. Kaya po hindi maayos-ayos sapagkat sila mismo nilalabag nila yung batas. Siguro po kung ako ang magkapalad po ako, ang palalakasin natin yung oversight function po talaga, yung totohanan at seryosong pagtingin at pag-aayos kung paano na-implement. Marami po tayong magandang batas, Mr. President, hindi lamang po talaga na ipatutupad ng maayos sapagkat kulang po tayo doon sa mga taong dedicated enough to look into these areas, Mr. President. Alam mo, sa totoo lang, ang kulang natin actually, sad to say, ang ginawa itong maramihan mga members ng Congress is, alam mo na, ito yung walang ginagawa at pumasok lang dyan, lalo na yung mga mayaman, ang bilyonaryo, may negosyo, simply to protect or enhance their finances sa pagkatao nila. But wala tayong mga crusaders kagaya ninyo. Ikaw lang mismo. Ang trabaho ko ngayon, hindi mag-atake ng mga anong mali ng kalaban. Wala akong, itong panahon ko ito para sa iyo lang. Vote for Marcoleta. The first name is Rodante. Baski Rodante siguro, okay na yan. Pero Marcoleta, wala lang kayong ibig sabihin, Marcoleta. Marcoleta para sa bayan. Thank you, Mr. President. Salamat po. Meron po mga ilan-ilan na nag-file ng candidacy nila for the Senate. At tayo ay hinihimay natin ang listahan na yan. And in the future, we will submit to your discretion ang iba pa. But for now, meron na po tayo actually sa loob mismo ng ating gobyerno na an overreaching lady executive. 2 years into her term as Vice President and Education Secretary, ang haba po ng listahan ng mga achievement niya. Nirecreate niya ang Office of the Vice President at for the first time nagkaroon ng mga satellite offices ang Office of the Vice President na nagbibigay ng medical assistance program, burial assistance program, magnegosyo taday program, pagbabago, 1 million learners and trees, pati sa environment meron, pansarap program, for those who are looking towards culinary entrepreneurship, kalusugan food truck, nagbibigay ng mga anong tawag na, soup kitchen sa mga, especially sa mga areas na maraming kabataan, sa mga areas ng mga hirap. Ang pag may disaster po, nauunahan pa ng Office of the Vice President ang National Disaster Risk Reduction Management sa pagdulog sa mga needs ng mga disaster victims. At ang pinakamalaki pong achievement niya sa education, bilang Education Secretary, is the total overhaul of our educational system. Dahil doon po sa 2021, 2022 na naganap na PISA exams bago pa man umupo si Secretary Sara Duterte sa edukasyon, ay
Number 78 po tayo out of 81. Can you imagine? Number 78 out of 80. Puntik na tayo mabulela, mga kabansa. So, 70% po ng ating curriculum para sa ating mga kabataan from K to 10 ay in-overhaul. Salamat sa mga research and earlier fact-finding na ginawa ng Education Secretary Leonor Briones, and in continuity, tinuluyan ni Sara, tinayo yung sila ng mga programa na tinawag na matatag curriculum. Ang ating curriculum ngayon ay matatag. At hindi na katulad ng dati na hirap ang ating mga estudyante. Ang importante ay maiangat ang antas ng ating akademya sa pinakamaagang pagkakataon. Bukod dyan, naglagay siya ng libreng sakay program. Nagtayo siya ng 3,700 classrooms in 2023, isang taon lamang. National Learning Camps. Yung mga teacher, ginagather niya. Magkaroon ng mga camps to upgrade their aptitude and capability in the day-to-day teaching. Catch Up Friday, nagbigay na gana, for the first time, binigyan niya ng health insurance sa mga teachers and non-teaching personnel. Inalis niya yung mga nakapatong sa balikat ng mga teachers na administrative functions para makapag-concentrate ang mga guro sa pagtuturo at binigyan niya ng overtime pay para sa mga guro. Nagpalakas siya ng mga free wifi sa mga paaralan. Naglagay siya ng inclusive education through madrasa education program and indigenous people's education program. Culturally sensitive po dahil siguro nga taga Mindanao siya. Last Mile Schools Program, ito po yung para sa mga seniors na gusto pa mag-aral. At siya po ang kauna-unahang Vice President sa bansa na nahalal bilang Southeast Asia NEO President. Ayan, mga kabansa, ang Sara Duterte. Pero, it is not easy for Sara because marami pong kumakalabat sa kanya. Alam nyo naman, pag hinog na ang bunga, maraming gustong pumitas. And let us watch this video to explain a little bit what's happening there. In the future ay makipag-alyansa sa politika with former VP Robredo? Ang sinasabi ko nga noon na I'm single and ready to mingle. But right now, hindi ako handa na sumama kahit kanino man because kailangan ko muna ipagtanggol ang Office of the Vice President. Ma'am, still on this topic, mayroon pong ibang mga political analysts who are accusing you of using your visit to Naga as a diversionary tactic. Unang-una, ang diversionary tactic, walk the dog nga sinabi ko noon na ginagawa is yung pag-atake sa akin. Nakita nyo, wala na tayong pinag-uusapan patungkol sa bansa, kundi si Sara Duterte. At hindi na natin napapag-usapan ang kahirapan, ang kagutuman, walang internet connectivity sa iba't ibang lugar, kuryente na mahal. Ang daming problema ng bansang ito. Pero hindi na pag-usapan dahil pinapag-usapan natin si Inday Sara Duterte. Pero ito lang yung gusto ko sabihin din sa mga tao. Hindi ba dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa? Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President is to visit former Vice Presidents doon sa mga residences nila. Ang una kong nabisita, syempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture. Binisita ko si former Chafisto Gingona. And then, next was former Vice President Erap Estrada. Binisita ko din sa bahay niya. Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila
At sinasabihan namin sila as former vice presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila. And we invite them to lend us memorabilia para sa Office of the Vice President Museum. And then ngayon, Vice President Robredo sa bahay niya. So dalawa na lang, and I still have 4 years to go. Can you confirm? More on personal conversation lang yung nangyari and not political. Kung meron mang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leon kasi bahay niya yon, and siya yung binisita. So, napaka-assuming ko naman kung ako yung magkukwento. Ako na nga yung bisita, ako pa yung madaldal. Ambassadors from other countries meeting with the office of the vice president instead of the presidents lately? Looks like they trust Sara Duterte more than the one actually in charge. Can't blame them. Sara Duterte's become the Filipino superhero. Her office does more for the people than anyone else. She's the most active in helping out, even offering cash assistance for medical needs and more. Whatever the crisis, she's already ahead of the game. It might not make the news, but social media's got all the receipts. I'm telling you, younger generation, open your eyes and see who's really stepping up for the Filipino people. They're hiding it in the media, but Sarah's out here doing a solid job as vice president, better than those before her. She's even the only vice president with satellite offices nationwide, making sure help reaches people faster. And now, those in power are doing everything they can to bring her down. It's time we speak up and stand together to protect the one who truly cares for the Philippines. Sara Duterte needs our support, and it's up to us to back her. There you go. New politics, mga kabansa. Hindi lang now under construction, but now showing. And kaya siya labis na kinaiinggitan ng mga politiko ngayon na nakasusulabang sa Malacanang, ano bang tawag dyan? So, kamag-anak Inc. ng mga Marcoses, Romualdeses at Araneta, mga kabansa. Yung MARCOS, Marcos, Araneta, Romualdez, corrupt system. Ayan, mga kabansa. Bakit? My goodness, magtatatong taon na po, wala pang achievement si Marcos. Nasamit tuloy ako dahil naalala ko yung 5,500 flood control projects na nag-backfire dahil halos maraming mamatay sa pagkalunod sa baha sa buong Mega Manila. At at any rate, I'd like to comment some more. Babasahin ko muna itong mga nagpadala sa atin ng mga greetings, no? Uy, Olivia Falconete, heart for you. Mel Gaspar Botse, walang pagbabago ang bansa habang nandyan ang 1987 Constitution ni Cory na para lamang sa mga oligarko. Floyd da Silva, maliban lang po kung magbago ang ating electoral system, yung base on merit or meritocracy, tama po yan. Paulit-ulit pa rin ang low quality ng governance na makukuha natin. Paul Basco, Taado, you need to run for Congress or Senate. We need your expertise. Ay, saka na po yan. Abangan ang susunod na kabanata. Manang Binang, very informative. Aristeo Marasigan, a blessed afternoon, Sir Ado, and follower of ang Maestro. Verdan AF, sa ngayon, huwag na iboto ang mga nasa team Bangat. Kung si Marcoleta lang, hindi niya makakaya mag-isa. Paglaban sa korupsyon, hindi nga niya maipatanggal yung MOOE. Opo, tama po yan. Kaya kailangan ng tulong ni Marcoleta. Naghahanap po tayo ng posibleng mairekomenda natin. Ano na status
ng ating nais na RevGov. Tuloy po ang Marcos Alis Dyan movement, no? Hindi po nagbabago, ha? Ngayon, during and after the elections, yan pa rin po ang agenda ng Marcos Alis Dyan movement. Alright. Rolly C, 2 years RevGov under AFP para maparusahan lahat. You took it out of my lips ng politiko nagnakaw ng pera ng bayan. Kung kailangan mahati ang bansa, mas maigi yun kung gusto pa rin natin nila ng bulok na sistema. Tama po yan. RevGov will be a crucial surgical operation to excise the cancer in our midst. Casino Ferrolino, Boss Ado, bakit di ka tumakbo for Senate? Sayang nakita nyo naman, medyo may problema pa tayo sa mata at we are undergoing health check-up because maybe in the near future, maybe sa susunod, pag-iisipan na rin natin yan. Musikerong Panday, ginigipit yung matino. Tama po yan, ha? Alan D. PH, prayers, heart, love, and laban. Okay. Babs of Kyoto, mabuhay po kayo kaado. Salamat sa informative information. Oras na mga kabansa. Ito ang slide na ating pinapakita. Actually, nagkaroon na ng People Power 3. At ito po ay noong meeting ni Attache noong 2016. Duterte for President. Kung natatandaan nyo, yan po mga kabansa. Ang halos milyon na. I don't know how to count that, but to me, that is more than a million. Mga uluho ng tao yan. That went to the Luneta meeting ni Attache, mga kabansa, ng grupo ni Rodrigo Duterte. At dahil dyan, tayo ay na-inspired, mga kabansa, no? Na-inspired na gumawa ng isang slideshow. Pero bago ko pakita sa inyo yung slideshow na yan, tandaan po ninyo, no? Nakalimutan kong sabihin sa inyo na yung kaninang binasa ko about Nick Perlas ay nandito po sa libro na ito. This book, The Poverty of Power, is really about governance. Dalawang aspeto ng governance na nakalimutan ng 30 years of from EDSA Revolution. Okay, yung pong, kung gusto nyo malaman kung saan nanggagaling ang baha, yung pong problema natin sa tubig. Tubig na pinagkaloob ng Panginoong Diyos mula sa itaas, hindi natin magkanapan para magamit ng ating populasyon. May solusyon po dyan, nandito sa librong ito. Ang mga problema. Kaya kung alam natin ang problema, kalahati po ng problema ay resolve na. Pangalawa, ang problema natin sa kuryente, mga kabansa. Nandito rin po. Why? Because these are governance issues. These are issues that should be close to the hearts of the people. Pangalawa, may mga models po dito. In fact, this book is a living advice for the current administration na magbago na ng landas. Because the vision, according to Ferdinand Romualdez Marcos Jr., his vision was to continue the Duterte administration's programs and projects. And finally, towards number 2, the vision that his father started. No? Hindi po tayo kumukuha dito sa thin air at nagsasalita lang tayo nito na ito ang kailangan ng bansa. Bumabase po tayo sa survey ng Social Welfare Station, Social Weather Station at Pulse Asia. At bine-verify natin ito sa publikos. Are these the legitimate needs of the people? The people should participate. And if the people is not participating, mga kabansa, there is no new politics.
walang real change na mangyayari. Because ang nangyayari, yung mga nakaupo are doing things, implementing programs, steps, and activities towards their own benefit and not for the benefit of the Filipino people. New politics only means governance for the greater good of the majority of the people in our democracy, mga kabansa. Yan ang meaning ng new politics. Tama ang bisyon, mayroong program of action and strategic agenda, may political will para itulak lalo na yung mga mahihirap at mahihigpit na mga measures. Merong tama para suwagin ang korupsyon. Kaya sinasabi natin, oras na. Oras na para hindi lamang ang mga namumuno sa ating gobyerno ngayon ang magbago. Dahil, nako, mas mahirap po yan. Oras na para tayong mga sambayanan, tayong mga taong bayan, we the people, should assert ourselves and converge as one. Di ba sinabi ko sa inyo kanina, uniting against Marcos. Marcos alis dyan is just one step. What do we do after that? We need you. You the people. Sineserve ho mga needs ninyo. In fact, more than 70% sa inyo ang talagang ipit na sa inflation. Diyan natin makikita. And yet, nasaan ang punto de vista ng Malacanang? Nandun po sa pagsundot ng puwitan ng dragon sa South China Sea. Napakalayo. At wala pa siyang nagagawa para ibsan ang bigyan kalugdan, mga kabansa, ang sitwasyon ng sambayan ng Pilipino, lalo na yung mahihirap. Alam nyo ba na dapat babagsak na sa 8% lamang ang people who are marginalized in our society, who are eating once only in a day, perhaps not even. Ang panuntunan po dyan ay 100 pesos. Lahat nung kumikita lamang ng 100 pesos or less a day. Umakyat na naman over 20% under Bongbong Marcos. Wala nga What was the latest news on agriculture? What is the latest news on trade? What is the latest news on foreign tourism coming into the country? On investments? Wala po. Walang nangyayari. Puro ayuda. Tinuturuan ang sambayan ng Pilipino maging mga pulubi na mamalimos sa mga oligarko, mamalimos sa mga politiko. Ay nako, kaya sinasabi natin mga kabansa, oras na talaga, oras na ilagay natin sa ating mga kamay hindi lamang ang boto, at pagkaboto natin, let us make these people whom we vote for accountable. Meron naman po mga leaders dyan. Let us get the courage to do this. And I hope this song that we have composed into a slideshow will inspire you. Dahil ito po talaga ang ating kinabukasan. At dito makikita nyo kung saan ngayon nandun ang ating kinabukasan. Oras na para itaguyod ang kanilang pangangailangan at ang kanilang solusyon. I-lift up natin. Pakinggan po natin ang kantang ito. May pulong, tingin mo, ihip ng ating panahon. May
Ubus na ang oras mo. Oras na mapasyal kung saan ka pupunta. Oras na mag-iba ka ng landas. Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alilangan. Ang takot ay nasa isip lamang. Kung daan titiyak at ang ulo'y laging ligaw, damhin mo ang landas na puso mo. Let's go. Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alilangan. Ang takot ay nasa isip lamang. Tingin mo, damhin mo ang landas na puso mo. Oras na magbuka ng pasyal. Tayo na sa liwanag. Ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-alilangan. Ang takot ay nasa isip lamang. Takot ay nasa isip lamang. Ang kabataan, ang pag-asa ng sambayanan. Yan po ay binigkas ng ating pambansang bayani, Jose Rizal. At that is as true as when he wrote it, as now, as in the future. But look, where is our future if the situation of our youth and our young ones is where you saw them? Naliligo ho sila sa basura. Yan po ang sitwasyon ng ating bansa ngayon. Dapat ang ating bansa, tato na tayo sa borderline. No? Noong panahon ni Duterte, umakyat na po tayo sa borderline at lulusot na tayo from a developing country to a newly developed country. Ano nangyari? Hindi na ho natin pag-uusapan ngayon dahil ubos na po ang ating oras. At ako'y labis lamang na nagpapasalamat sa inyo. At sana naman ay naramdaman nyo kung anong nararamdaman ko
para sa ating mga kabataan, lalo na yung nasa kalunos-lunos na sitwasyon na ipinakita namin sa inyo. Oras na! Get ready! Yan po kaya sinasabi namin dito sa Maestro, get ready. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Magkita-kita ulit tayo sa Sabado. Ito po ang inyong lingkod, Ado Quezon Paglinawan, na nagpapaalam na for now. Thank you very much. Get ready.